Shoutout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marseille supporter. Shoutout kay Idol Marvin Maliveran, Los Paul, Ava Atinder, Miss Miami Laurel, Elin Mia Nihat, Amadio Flores, Gerald Anyobo, Badit 321 B. 73 Imbi, Jose Fasificador, Kit Aguilar, kay Sunny Anya, Gris Riquetelio, Charlene Gumansing, Jerry Flores, Sandra Herrera, Norlin Picatsi, at Juvie Video shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas sa mga blind community at lalo na sa mga OFW sa buong mundo mabuhay po kayong mga idol Nang makita nitong siloida Napapalapit na Ang mga aswang Kay Manong Dudoy Binuksan nito agad Ang bintana At sumigaw na ito Tama na upong Umalis na kayo Dahil kahit na ano pa Ang mangyayari hindi hindi na ako sasama pa Sa'yo Pero dito na nakakita nang pagkakataon itong si Upong mabilis itong umigpaw papunta doon sa bintana at sa sobrang bilis ng aswang hindi na nakaiwas pa si Loyda nahawakan na ito ni Upong at hinila na ito palabas dito na kumilos si Manong Dudoy ang kukulit nyo tingnan natin ngayon ang tapang ninyo. Mabilis nang tumakbo ang matanda, papunta kay Upong. Wala pang sampung segundo, nahawakan na ng matanda ang mga paa ni Upong at ibinagsak na ito sa lupa, sabay pakawala ng malulutong na sapak sa mukha nito. Agad na nawala ng malay ang lalaki sumugod na din ang iba pang mga aswang kay Manong Dodoy. Mabibilis na tumatalon ang mga ito papunta sa matanda. Pero agad din na bumaliktad ang mga ito at tumalsik doon sa damuhan ng matamaan ng mga sapak ni Manong Dodoy. Utos agad nito kay Dodong at kay Sitoy Nasa pagkakataong ito, nagising na at nakadungaw na sa may bintana. Si Toy, Dodong, isarado nyo ng mabuti ang mga bintana at pintuan. Ako na ang bahala sa mga aswang na ito. Pagkalipas pa ng ilang minuto, isa-isang bumagsak ang mga aswang ang mga aswang na ito ay ang mga kaibigan ni Upong at mga kamag-anak. Tinulungan nila ang asawa ni Loida na si Upong para mabawi ang babae. Nasa labing apat ang bilang ng mga ito pero nakabulagta na ang lima sa mga aswang. Kabilang na si Upong at kapwa nawala na, wala na ang mga ito ng malay nang mahawakan ni Manong Dudoy ang isa hinila niya ito at pati na rin ang isa pa pinaguntog niya ang ulo ng dalawa at sabay na bumagsak ang mga ito sa lupa at hindi na gumagalaw inabot pa niya ang isa na tumalon sana patras mabilis man ang mga swang pero hindi nila kayang sundan ang bilis ni Manong Dudoy nang maabot pa niya ang isa mabilis na ibinagsak ito sa lupa at isang tajak sa panga agad na nawalan ito ng malay tumakbo na ang tatlo sa kanila dahil sa takot pati na ang iba na nasa bubong ng bahay nila ni si Toy tumalo na din ang mga ito para atakihin sana ang matanda. Hinabol naman ni Manong Dudoy ang mga aswang doon sa may sagingan. Habang ang tatlo naggaling sa bubong mabilis din na sumunod ang mga ito sa kanila. Nang maabutan ni Manong Dudoy ang tatlong aswang doon sa may sagingan. Hinawakan niya agad ang ulo ng isang at inihampas ito doon sa puno ng kahoy. Sabi ni Manong Dudoy, Hindi niyo pa ako kilala. Ngayon, magpakilala ako sa inyo. Bagsak kagad ang aswang at nawalan ng malay hinawakan niya pa ang mga paanong dalawa. Hinila ang mga ito at ibinalibag pabalik doon sa bahay nila ni Sitoy. Nang makita naman ito ng tatlong aswang na nakasunod sa kanila, napatigil ang mga ito at dahan-dahan na napatras. Paglabas ni Manong Dodoy galing doon sa sagingan, sabi niya agad, ito ang tandaan nyo. Ang pangalan ko ay Dudoy. At ako ang kinatatakutan ng mga aswang dito sa isla. Gumagapang na ang ilan sa mga aswang habang namimilipit ang mga ito sa sakit. Sabi nung isa pang aswang, nakaharap ng matanda, magbabayad ka sa ginawa mo sa amin. Hindi mo alam ang bangis ng aming pinuno. Pero hindi pa ito natapos sa mga sinasabi. Biglang nasa harapan na niya si Manong Dodoy. Hinawakan niya ang liig ng aswang habang nag usal ng mga orasyon. Biglang napatigil ang aswang. Pakiramdam kasi nito, parang namamanhid ang buo niyang katawan. Sinakal na ito ng matanda at pagkatapos sinampal ito sa mukha. Ito ang tandaan mo. Ako ang kinatatakutan ng mga aswang na tulad mo. At hindi ako takot sa sinasabi mong pinuno ninyo at pagkatapos, ibinagsak ito sa lupa. Agad na napahiyaw ang aswang dahil sa sakit. Habang nagmamakaawa na ang natirang dalawang aswang. Ang tatlo naman sa mga ito namimilipit sa sakit at gumagapang palayo. Nagkamalay na din ang ilan sa kanila at pilit itong tumatayo sabi pa uli ni Manong Dudoy. Umalis na kayo dito sa lugar. Dalhin ninyo ang mga nakabulagta sa lupang. Ikaw upong magtanda ka na. Pabayaan mo na si Loida. At huwag ka nang magpapakita pa at bumalik dito sa patag. Bigyan ko kayo ngayon ng limang minuto para makaalis. Kaya takot na takot na nagmamadali ang mga aswang habang tinutulungan ang mga nakabulagta sa lupa at mabilis na bilitbit ang mga wala pa malay. Nang tumahimik na ang paligid, pumasok na si Manong Dudoy sa loob ng bahay. Ang mga tao naman na nasa loob, nakasilip ang mga ito doon sa labas habang pinagmamasdan nila ang mga ginagawa ni Manong Dudoy sobrang nagulat at namangha ang mga ito hindi nila akalain na ganun kalakas ang matanda salamat Manong Dudoy at nandito ka kung wala ka pa baka nadala na nila si Loida. Ang sabi naman nitong si Sitoy. Sana magtanda na ang mga yon si Toy. Ang mga busaw kapag sinimulan mo ang laban sa kanila. Hinding hindi titigil ang mga ito hanggat hindi makapaghiganti. Kinabukasan, ang sabi ni manong Dodoy. Bukas na ito, uwi doon sa kanilang lugar. Gagawa muna siya ng mga mabisang panguntra sa mga aswang. At may itatanim siyang halaman para hindi na makakalapit pa ang mga aswang sa kanila lalo na itong si Opong. Pagkatapos ng agahan, nagpasama si Manong Dudoy kay Dudong doon sa gubat para manguha ng mga makahiya at makabuhay at ang halaman ng mimosa para itanim niya ang mga ito doon sa palibot ng bahay nila ni Sitoy. Habang itong si nagpasama ito sa kapatid na si Mario doon sa may ilog, malapit lang din sa kanilang bahay. May labhan lang daw ito doon. At makalipas pa ang ilang oras, biglang nagkagulo doon sa may Dahil itong si Upong, kahit na nabubog na ito, ni Manong Dudoy sa nagdaang gabi, bumalik pa rin ito kasama na ang dalawang mga aswang. Pinilit ng tatlo na sumama si Loida kay Upong. Kaya nagkagulo ang mga ito dahil pinagtataga na ni Mario sa dalang itak ang mga aswang. Sumisigaw na si Loida at humihingi ng tulong hanggang sa marinig ito ni si Toy. Humingi agad ito ng tulong sa mga kapitbahay na nasa unahan. Pagkatapos, mabilis na pinuntahan nila ang May Ilog pagdating doon naabutan pa ng mga ito ang tatlong mga swang nang makita naman sila mabilis na tumakbo ang mga ito papalayo kasama na itong si Upong pero pansin sa isa sa mga swang paikaika ito habang tumatakbo may malaking tama ito sa paa at sa likod. Galing ang mga sugat nito sa itak ni Mario. Pero itong si Mario, nakahiga na ito sa lupa at namimilipit sa sakit dahil sa marami itong kalmot sa buong katawan. Habang itong si Loyda, umiiyak ito habang tinutulungan ang kapatid. Agad na tinulungan nila si Mario. Hindi na nila binalak pa na sundan ang mga papalayong mga aswang. Baka mapahamak pa sila. Agad na iniuwi nila sa bahay itong si Mario. Hirap na nga itong magsalita dahil sa lalim ng mga sugat nito sa katawan. Ang balak nila kapag hindi pa nakauwi si Manong Dudoy dadalahin na nila ito sa ospital pero ilang sandali lamang dumating na si Nadudong at Manong Dudoy at nagulat ang dalawa sa kanilang nadatnan galit na galit si Manong Dudoy hindi talaga nadala ang mga aswang ngayon talagang hinahamon ako ng mga busaw agad naman na ginamot niya itong si Mario. Huwag niyo nang dalhin si Mario sa ospital. Hindi na yan aabot pa. May kinuha na kwintas si Manong Dudoy. Inihipan ito at pagkatapos may isang maliit na buti ng langis. At pagkatapos nagutos ito kay Sitoy na mag-init ito ng tubig tamang tama may dala silang halaman ng mimusa ilang sandali nag-uusal na si Manong Dodoy ng mga orasyon at nilagyan ng langis ang mga sugat ni Mario pagkatapos itinapal ng matanda ang mga dahon ng mimusa makalipas lamang ang ilang minuto nakita nilang may lumabas galing sa sugat ni Mario na parang dugo at amoy agad nila ang kakaibang baho nito nang matapos na ang ininit na tubig pinunasan nila agad ang buong paligid ng mga sugat at pati na rin ang buong katawan ni Mario